Hello po, welcome po ulit dito sa aking channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng steamed banana cake with peanut. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po ako ng 2 cups ng all-purpose flour, 1.5 cup ng evaporated milk or fresh milk, 1 cup ng white sugar, 1 teaspoon ng baking soda, 1/2 teaspoon ng asin, 4 na piraso ng saging, 2 eggs, 1/2 cup ng butter, 1/2 cup ng peanut. Gagamit rin po ako ng yellow food coloring. Tsaka gagamit po tayo nitong lanyera or container na paglalagyan po natin mamaya pagka na-mix ko na po itong ating mga ingredients. Ngayon po ang unang gagawin ko ay babalatan ko po muna itong 4 na piraso ng saging. Ngayon ay imamash na po natin. Mamaya po pagka nadurog na po lahat ay ipapakita ko po uli sa inyo. Ngayon po ay magiging ganito na po ang itsura ng ating saging pagkatapos po nating ma-mash. Ngayon po ay mini-melt ko po muna yung butter para mailagay ko na po dito. Yan, hahaluin lang po natin muna para pag meron pang buo-buo ay talagang maging pino po siya. Ngayon po, matapos nating pinuhin itong ating saging ay itong mixture naman ng milk ang gagawin ko. Tapos ilalagay ko po itong butter na na-melt na natin. Tapos po ay haluin po natin. Tapos ilalagay ko po itong 1 cup ng sugar dito sa ating butter at saka sa ating milk. Hahaluin lang po natin para matunaw po yung asukal. Pagkatapos po ay pwede na po nating ilagay itong yellow food coloring. Itatabi na po natin to dahil tapos na po natin na maihalo. Ngayon po itong ating harina ay pwede na po natin siyang ilagay dito sa ating saging. Tapos hahaluin lang po natin siya. Tapos, pwede na po nating ilagay at itong ating 2 pirasong itlog. Hahaluin po natin siyang maigi para hindi po magbuo-buo. Ngayon po ay pwede na natin tong ihalo itong ating butter na may fresh milk. Haluin lang po natin siyang mabuti. Tapos pwede na nating ilagay itong ating peanut. Habang ginagawa ko po pala ito ay nagpakulo na ako ng tubig sa aking steamer para dire-diretso na po. Haluin ko lang po siyang maigi para matanggal po yung mga nagbuo-buo. Okay na po yan. Pwede na po natin siyang ilagay sa ating container or lanyera. Nakalimutan ko po pala na ilagay itong ating baking soda na 1 teaspoon. Tapos itong ating 1/2 teaspoon ng asin. Huwag nyo pong kalimutan na ilagay. Hahaluin lang po natin. Ngayon po ay lalagyan natin ng papel itong ating lanyera para hindi po siya dumikit mamaya pagka naluto na. Tapos mabilis lang po siyang tatanggalin. Ngayon po ay ilalagay na po natin tong ating mixture dito sa ating lanyera. Huwag po nating punuin para hindi po siya aapaw. Ngayon po ay ready na po nating ilagay itong ating mixture ng banana cake. Tatakpan na po natin para maluto na ang ating banana cake. Nilagyan ko po pala ng towel itong
takip para hindi matuluan ng tubig ang ating banana cake. Tapos babalikan po natin yan mga 20 to 30 minutes. Ngayon po ay i-check po muna natin itong ating banana cake kung luto na ba. Magiging ganyan na po ang itsura ng ating banana cake. Yan, nakikita nyo po, wala na pong sumasama pagka tinusok natin ng stick. So, ibig sabihin ay malapit na po siyang maluto. Tatakpan ko pa muna siya uli para mas nakakasigurado po ako na luto talaga siya. Mamaya ipapakita ko po uli sa inyo pagka nakakasigurado na akong luto na. Mga 10 minutes pa po ang hihintayin ko para maluto itong aking banana cake. Ngayon po ay i-check ko po siya uli kung luto na ba talaga itong ating banana cake. So ayan na po. Nakikita nyo naman po na luto na ang ating banana cake. So ang gagawin po natin ngayon ay hahanguin po natin siya. Masarap po ito pang snack sa hapon kapag medyo nagugutom ka tapos gusto mong kumain ng kaunting tamis. Hindi naman po masyadong matamis tong ginawa kong banana cake kasi konti lang yung asukal na nilagay ko dahil yung saging ay matamis na po siya kaya hindi ko na po dinamihan ng asukal. So ayan na po ang ating finished product ng banana cake. Ngayon po ay hihintayin ko po muna siya na medyo lumamig kasi babaliktarin ko po siya dahil yung nasa likod po ang ipapakita ko tapos hihiwain ko siya mamaya pagka medyo lumamig na. Yan, ganyan po ang itsura niya sa ilalim. Yan, hihiwain po natin to. Itong isa medyo dumikit po kasi yung papel hindi po siya masyadong nalagyan. So ito na lang isa ang hihiwain po natin para makita nyo po ang itsura. Yan, napakalambot at napakasarap po niya kasi tinikman ko na po siya. Tapos tamang tama po yung tamis ng ating banana cake. So, ganyan na po ang magiging itsura ng ating banana cake. Napaka-moist po niya at saka sobrang sarap. Sana po ay magustuhan niyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!